Magandang hapon po at ito po si Kalingap Alvin. Pupunta po tayo ngayon kay Nanay Gigi. Bisitahin po natin. May dala po tayong groceries para kay Nanay Gigi, mga Kalingap. Hindi ko po kasama si Kuya Ramil, pero nandun po siya sa puno. Nahirapan kasi maglakad. And mamaya puntahan na lang natin po. Kasama na lang, puntahan na lang namin ni Nanay Gigi. Prank po natin si Nanay Gigi na wala si Kuya Ramil, mga Kalingap. Tara po. Ayun mga Kalingap, ito yung bahay ni Nanay Gigi, oh. Yan. Dati po nasa damuhan lang yan natutulog. Tapo. Sarado. May kurkurtina man pati si Nanay Gigi, oh. Tapo. Ayaw magbukas, oh. Si ano to? Kalingap Alvin. Tuloy, sir. Uy! Ganda ng damit mo, Nanay Gigi. Girl na girl ka na. Ba't hindi mo kasama si Ramel, sir? Kakamis na pati. Namimiss mo na? Mm. Pambira, si Kuya Ramil lang na mismo, hindi kami. Pati na rin po kayo. Kamusta, Nanay Gigi, ang buhay-buhay? Ayos lang po. Bagay sa'yo, oh. Pambabae. Matagal-tagal din at lagi baga ditong maulan. Layo talaga din ng lugar na ito. Mm. Oo, laging nabaha. Pag nag-uulan naman, Buti sila disgay doon sa kabila na ilog. Okay. Sir, Si Nanay Tina, okay man dyan, ano? Galing kami dyan, malayo talaga. Kaya di ko kasama ngayon si Kuya Ramil at mahirap magpunta dito. baka hindi Oo. na makasama sa inyo. Nagpunta ng Laguna. Ayaw yaon man duman. Mm. Sayang. Bakit sayang? Hindi ko na tuloy nakikita. Kakamis baya, sir? Namimiss mo na. Parang nagkasakit ka. May sakit ka ba? May ubo ka? Ubo. Oo. Bagong gising ko lang doon. Bagong gising. Parang pagod ka, Nanay Gigi. May dala pati ako sa inyong groceries. Kamusta na? Ito na yung yung galing sa package. Opo. Tapos suot mo na pati yung galing sa Maganda naman, sir. Ito, Nanay Gigi, meron kumpleto yan, ha. May asukal, may kapigatas, may sabon. gusto kong gatas. Oh. Sige na. Masi. Kaya lang, sir, ang balik ni Ramel, sir. Wala tayong alam dyan, eh. Baka di na yun magbalik. Ako na, mama. Paano yan, sir? Kung hindi na makakabalik. Kuyo. Tagal-tagal din. Mawawalan ka ng kalab team. Yakimi. Matrabaho daw, eh. Bibi. Baka naman hindi nga kayanin. Yakimi. Baka madisgrasya pa. Ay, parang naiiyak ka na. Joke lang. Nandun sa nandun sa puno. Ay. Gatatay. Hindi ko lang pinakyat at masyadong Si sir talaga nagbibiro. Ayan, no. Gatutoy. Masaya po si Jiro sa mga laman ng package. Sir, salamat po ng marami. Magandang hapon. Parang may sakit ka talaga. Ubo. Inuubo ka. Gusto ko kayo na yun. Ang ganda ng damit mo. Bagay yan sa'yo, Nanay Gigi. Yan na lang ang susuotin mo. Ay, gula na. Nadala ko si- sila pa yung duman. Ay, di si Kuya Ramil. Naghihintay doon. Sige. Gusto mo makita si Kuya Ramil? Ha? Oh, Gusto mo makita si Kuya Ramil? yes, sir. Napakasok na yun eh. Laog mo na yan. Pupunta natin. Oh, sir. Sir. Mahelicopter kita. Sir. Kawawa mo si inuubo si Nanay Gigi. Mga Kalingap. Tuk-tuk nga na kami. Binilid doon na isda, kinakan man. Kinain ng uwak. Ay, yung binili yung ginagawang toyo. Wala na tira. Oo. Kahit isa. Dandahan mo isa ha.
Mahaba na pati ang buhok ni Nanay Gigi. Bagay na bagay na. O, tara, tara. Puntahan natin yung si ano. Nasa puno. Kala mo nasa Laguna. Tawad to si Nanay Gigi. Oh. Ramil ha, Ramil ha. O, tara. Namamaya ka. Mm-mm. Gaya mo. Pupuntahan natin. Joke lang yun. Andun, di Tara. ko lang pinakyat. Ayan, oh. Ito na si Kuya Ramil, oh. Ayan na Nanay Gigi. Kala ko, ininawanan mo ako ha. Ikaw pa naman kalanting ko. Ano mo, panagutan mo. Managutan ng alin. Pumira ka na. Hala ka. Ito sa akin. Kala na ito, maalis ka na. Joke man lang yun, ano. Sabi ko sa kanya, mapunta ka ng Laguna. So, parang masama ang loob pa rin ni Nanay Gigi, oh. Tingin, tangitin. Huwag makitang Kamustahin mo Nanay Gigi? Gusto na. Ay, ngarleng. Ay, ngarleng. Mm-mm. Ganda ng pulo nito. Oh. Bagay na bagay. Natagpagupit ka. Mm-mm. Ay, di nagpagupit. Ano, bukas pa. Bukas pa. Pagka... Mm. May ubo ito si Nanay Gigi, eh. May sakit din. Inuubo. Nag-uulan. Mm. Init. Yan ang gusto kong gamitin. Yeah. Di ba pang babae, ano? Oh. May isa pang ganito. Galing kay, ano, kay Tita Dulce. Hmm. Kung sa package. Wala ba dito nakatira? Mayroon daw. Bakit Kuya Ramil? Bibilin mo na para dyan na kayo ni, ano? Ni Nanay Gigi. Gamitin din ako na. Mm. O tingin. Yaro kasi gato ng chip yun. Oo. Kasi si Sharon Cunita. Namiss ka niya ni Kuya Ramil. Oo, naman. Yung may higit isang buwan ha. Higit isang buwan. Idadalawa na nga eh. Masyadong matagal. Hindi pa nga na isang buwan, eh. 2 buwan na agad sa'yo. Oo nga naman. Tingin. Nakangiti-titigan ni Kuya Ramil. Gagandahan ka? Oo. Lalo na pag mahabang buhok. Grabe, ang ganda mo ngayon. So nga eh. Kung pagupit ka mo rin. Galitan ka dyan. Tutuwa ka. Sa nakikita mo naman. Ipareho pala tayo. Sa nakikita. Ibig sabihin, natutuwa ka Nanay Gigi pag nakikita mo si Kuya Ramil. Siyempre sir. Ay! Tagal din. Kilig. Oo. Ikaw naman Kuya Ramil, natutuwa ka makita mo si Nanay Gigi. Oo naman. Layo na ng pagbabago niya, no? Kung simula nung unang ano, Oo, dati ang... ibang aura niya. Ngayon, ang aura niya, ano na siya, isa na siyang dalaga. Dalaga na. Dalaga na. Wow. Wow. Yung titigyan na lamang.
Oo nga. Hmm. Kayong bahala. Ano lang ako. Dito lang ako. Bahala. Iiwan ka na Nanay Gigi. Makapayag ka na Nanay Gigi. Makapuntang Laguna. Pag siya pumunta din ay hindi na kaya makapunta na. Hmm. Hmm. Mahanap na ito ng bago si Nanay Gigi. Malipad na ako pa Japan. Hindi ka. Maalis ka ba Kuya Ramil? Hindi. Aalis yan nun, sir. Nasabi lang niya. Hindi mo naman nakikita. Sa mata nakikita. Oh, titigan na lang tayong dalawa. Sige. Alam mo, Gigi, huwag ka nang uminom ng alak. Kasi yan ay walang maitutulong sa ating katawan. Kinabukasan. Katawan. Una yan. Magkakasakit ka yan pag nag-inom ka. Magkakasakit Lalala ang ka. sakit mo niya Nanay Gigi. Yung tubig. Tubig lang. Yan. Water. Yan, tubig. Yung ihawon. Hindi tubig. Hmm. Lalo na init. Lalo